Kasi 'no, hindi pa talaga Diyan ka nagmo-violate. Nakatumba ka. Doon ka pa inom. Oo, oh, oh. Kuya, I have something to ask you, are you okay? Yes po, Kim. Sino pong tatanungin niyo, ako po? Antok na po. Wala ng pahinga. Ate Bidang ano daw Kuya Roy, ano po ba 'yan, seryoso po ba 'yan? O kayo po magde-decide kasi kayo po yung gagastos, kayo po yung sasagot sa ano, expenses. 'Di ba? Sagot niyo po ba yung expenses ko doon? Wala kasi akong pera. Mag-iipon pa lang kaya nga po ako nagbabalik sa pag-vlog. Tan tararan tan tan, tarararan, taran tan tan, dan dan dun ulit ako titira sa kubo ni Tilo. Kasi dati kaming dalawa ni Ate Angge doon. Sabi pala ni Ate Angge, magsasama-sama ulit kami after ng graduation niya. So baka mag-lunch. Ano guys, ano sige, sige sabihin niyo, ano, G or na? Antok na ako. Ano na, baba. Jaden, my love, kiss. Mana kaya 'tin? Yan, sleeper, sleeper. Si Shaina. What is your account in Facebook? Sir Marvin. I-type ko na lang. Paano nga ba yun? Hindi na, hindi na. Hindi na kasi ako marunong dito. Oo. Paano ba? Hindi, sikat po, sikat. Sir Mr. Star, CY tsaka space tsaka cat, KATH. CY as in CY space cat, CATH. Maki Gonzalez, do you love the team sa Toyota Company? Ano daw? Hindi kasi hindi yung chat niyo kasing Tagalog na ano kasi ng English like basta Baralanggado ba? Baralanggado. Boss J, coffee, coffee. Kailangan ko 'yan, tingnan niyo antok na ako ta's grabe yung eyebags ko. Sir Marvin, kayo na lang po, i-type niyo na lang po yung, FB account niyo, ako na lang po mag-a-add sa inyo or kasi baka maano ng viewers, mali, sorry. Yun po Sir Mr. Star, Mr. Star. CY, KATH, sikat, ang pag-ano sikat. Sikat. Sikat, sikat. June Alvesa, hello po, kumusta? Ngayon lang kayo napadpad dito sa live ko, TikTok ng FB account ng YouTube. Paano man kasi ikaw na nga lang po mag-type, Sir Jessie, hindi kasi ako maka-type. Bakit ganito? 'Di ba? Dapat puwede ako mag-type. Wala, eh. Ay type niyo CYKATH. CY space KATH. Hello po, Jill Daria. Shower out from Manito. Shower out sa mga taga Manito daw. Paano na dati yata